Ang mga salitang anyone, anybody at whoever sa Ingles ay may isang kahulugan lamang sa Tagalog. Ito ay walang iba kundi ang salitang sinuman. Ito ay isang pronoun o panghalip na ginagamit na pangpalit sa pangalan o noun sa pangungusap. Halimbawa ng mga ito ang sumusunod. Sino man ang makapulot ng susi na ito, siya na ang may-ari ng sasakyan. Whoever picks this key will be the owner of the car. Walang sino man ang makakapigil sa gusto ko. Nobody can stop me from what I want. Kung sino man ang makakapagturo ng bahay niya ay mabibigyan ng gantimpala. Whoever can point out his house will be rewarded. Kung sino man ang gumawa nito ay mapaparusahan. Whoever did this will be held accountable. Kahit sino pa siya, patatawarin ko pa rin siya. Whoever he is, I'll forgive him. Sino man ang gustong sumama sa amin ay malugod na tatanggapin. Whoever wants to come along is welcome to join us. Walang sino man ang gustong kumausap sa kanya. Nobody likes to talk to her. Walang sino man ang nakakagawa pa nito. No one has ever done this before. Walang sino man ang sumagot sa tawag ko. Nobody answered my call. Walang sino man ang nakakakilala sa kanya higit pa sa akin. No one knows her better than I do. Huwag kang magsayang ng luha sa sino mang lalaki. Don't waste your tears to any man. Sino man ang nagbigay ng mga bulaklak na ito, nagpapasalamat pa rin ako. Whoever gives these flowers, I'm still thankful. Patatawarin ko kung sino man ang magsabi ng totoo. I'll forgive whoever tells the truth. Sino man ang may gawa nito ay tiyak na mapaparusahan. Whoever did this will surely be punished. Kahit sino ka pa, nandito ako para tumulong. Whoever you are, I'm here to help. Sino man ay pwedeng maging presidente ng ating bansa. Anyone can be the president of our country. Wala akong pakialam kahit sino man siya. I don't care whoever he is. Walang sino man ang maaaring pumunta doon. No one is allowed to go there. Sino man ay pwedeng maging bahagi ng proyektong ito. Anyone can be a part of this project. Sino man ang makakita sa'yo ay siguradong hindi ka makikilala. Whoever sees you will surely won't recognize you.